Natural cleaning for budget-friendly. Deodorizing, effective for removing odor. 1 teaspoon of cornstarch. 1 teaspoon alcohol. At dito nga po sa dalawang kombinasyon na aking ginamit, halu-haluin munang mabuti para mas mag-balance at matunaw ang cornstarch. Pagkatapos nga po, naglagay rin ako dito ng 200 ml po ng water. Napakasimple lang ng mga sangkap na ating ginamit, madalas nasa kusina lang din natin. Na marami rin itong pwedeng paggamitan lalo sa paglilinis natin. At naglagay ako ng 1 tablespoon vinegar na tumutulong mag-disinfectant at deodorizer na rin dahil nag-aalis ito ng stain at yung odor. Kahit sa parte sa loob ng tahanan ay maganda ito gamitin. At inilagay ko lamang ito sa spray bottle. At heto nga po ang napakasimple, madalas nasa kusina natin ang sangkap na ating gagamitin. Na pwedeng-pwede panglinis, pamunas sa loob ng ating kusina, sa CR, pwedeng-pwede rin po ito. At heto nga po ang madalas ko ring ginagamit dito sa lamesa. Mutulong din siyang makaalis lalo sa nagmamantika o yung lagkit na iiwan. At makintab dahil sa dala ng cornstarch. Dahil sa mga kombinasyon na ating ginamit, nagbalance ito kasama ng tubig. Kahit pa po sa may salaming pwede natin itong pamunas, sa bandang rep ay pwedeng-pwede rin po. Higit sa lahat, napakaganda gamitin lalo sa ating mga kusina dahil madalas nandiyan din ang dikit at duming naiiwan. At heto nga po ang cleaners for your home recipe. Simple at abot kaya at nag-iiwan ng malinis na hindi basta nakakapitan kahit pa alikabok. Thanks for watching guys. Bye!